Mental health and wellness sa bansa ating tatalakayin. Kasama si Dr. Joan Mae Rifareal, President of Philippine Psychiatric Association. Magandang tanghali po, Doc. Good afternoon, Sir Dale and Ma'am Cheryl. Good afternoon sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Opo. Dr. Joan, Yes. sa panahon ngayon na maraming Pilipino ang nakakaranas ng iba't ibang uri ng stress at crisis, Yes. paano po natin na ipapaliwanag ang kahalagahan ng pangangalaga sa mental health? Yes, according to the World Health Organization, di ba, may kasabihan tayo, Ma'am Cheryl, Sir Dale, na there is no health without mental health. Meaning, very integral na component ang mental health sa ating holistic na health and wellness. So, hindi lang, ang health kasi hindi lang siya physical, kasama na ang ating kalusugang pangkaisipan and of course, social relationships also. So, it's very important na we give equal importance sa ating kalusugang pangkaisipan. Dok, ano po yung mga karaniwang signs na Yes. dapat bantayan ng isang tao na maaaring indikasyon ng mental health concern tulad ng anxiety or depression po? Yes, this is a very important question kasi again, we need to be aware, no? Doon kasi nagsisimula, awareness is very important sa mga senyales. So, subtle signs na maaring pag-depression, meaning noon, bagsak ang ating mood. Bagsak ang mood, walang gana sa mga activities na previously gustong-gusto natin gawin or hobbies, nawawala ang ating enjoyment, pleasure, nawawalan tayo ng energy, nahirapan na tayo matulog or tulog ng tulog. So, sleep patterns and eating patterns can be affected. Be it walang ganang kumain kaya pumapayat or baliktad, kain ng kain because as a form of coping. So, or maaaring makaka-apekto din sa ating brain function, cognition. Again, maaaring mag-manifest ito. Hirap sa pag-concentrate, hirap to focus, ang attention span natin sobrang short, or hirap tayo to memorize, memory natin nag-i-impaired. And another is emotion. So again, ang in-emphasize natin physical, yung physical kanina, sleep and energy and appetite, cognitive, ang ating mga thoughts, concentration, attention span, emotion, yung halimbawa, lagi tayong irritable, or we feel sometimes meaningless ang ating buhay, we feel hopeless. So kaya it's always, titingnan natin itong mga symptoms na ito from a cognitive, brain function, emotions, and physical, and behavioral. Yung halimbawa, nagre-resort tayo to negative or unhealthy na coping strategies to help us cope. No? Unhealthy na, halimbawa, use of substances. Halimbawa, mas dumadami ang ating pag-inom ng alak, for example, or smoking. So, or use of other mga substances na alam natin na hindi maganda sa ating katawan. Doc, ngayon po, parang nung time ng Yes. pandemic, Yes. medyo lumakas yung talks about mental health. Yes. Pero ngayon, marami yung nakakaranas ng parang sa tingin nila may problem sa kanila, pero takot pa rin silang magpatingin. Yes. Ano po ba yung cause ng stigma or saan ba nagmula yung stigma na parang kinakatakutan ng tao? Correct, Asek Dale. Kasi sa Philippines kasi meron pa rin stigma. No? Ang stigma defined siya as negative. Yung ating perception, pananaw about someone na nagre-report na meron silang pinagdadaanan na mental health concerns or mga crisis. So itong stigma ay nanggagaling sa ating mga false na paniniwala, no? Na kailangan i-debunk natin, kailangan labanan natin ng stigma. For example, number 1, yung mga nagsasabi na meron silang depression or anxiety ay arte-arte lamang. Mga statements like this, hindi siya nakakatulong na, ay, arte-arte lang naman yan. O sinasabi niyang wala siyang ganang pumasok kasi tamad talaga yan siya. That's why kailangan, no, we don't say mga judgmental na comments like this. Kasi alam natin from the definition kanina na ang depression, anxiety, or any form of mental health condition, meron siyang medical or scientific basis. So hindi lang siya gawa-gawa lamang, kathang-isip lamang, or arte-arte lamang. There are in fact mga nangyayari sa ating brain na bumabagsak ang ating mga brain chemicals like dopamine, norepinephrine, serotonin. So may mga changes or sa neurobiology na tinatawag. Kaya labanan natin ang stigma para ang help-seeking behaviors natin ay mas maggumanda. No? Na they reach out, ask for help, wag mahiya, wag matakot. Pero Doc, paano po ba natin ma-encourage yung mga Yes. tao to go out and seek help? Kasi Yes. di ba parang takot pa rin sila eh. Correct. Mahirap silang mapilit
Yes. to ask for help kasi takot sila ano yung masasabi ng Correct. tao, ng friends. So, tama yun, Asek Dale. So, ang kailangan natin i-remind sa lahat na maaring may pinagdadaanan is, it's okay to not feel okay. Kasi sometimes talaga, yes, we know no, na may mga days talaga na we are happy, may mga days na talagang we are feeling sad, anxious, marami tayong pag-anxiety kasi pangamba, takot, worry, overwhelmed tayo sa ating mga thoughts. And it's okay. Embrace your emotions. Pag ine-embrace natin ang ating emotions, ina-accept natin, hindi siya ibig sabihin na tayo ay weak. Hindi tayo mahina. In fact, we are strong enough to admit na tayo ay dumadaan sa isang challenge and seek help, reach out. Huwag matakot to ask for help, lalo na sa mga people sa ating circle. Kaya social, di ba? Yung kanina sa definition of health, social relationship is very important. Sana may mga trusted, doon tayo magsimula, sa trusted na individuals na pwede tayong lumapit, we ask for help, because these mga mental health concerns, conditions are temporary. Temporary ito at kung meron tayong nakakausap, meron tayong napagsasabihan, maaaring sila also can give us that support, compassion, help that we need during that time. At kung wala man, yung iba naman is they turn to mga yung sa community, for example, sa church or sa kanilang mga support group, be it in the workplace. So, kailangan i-identify natin yon. Again, it's okay to reach out, ask for help. Hindi siya sign na tayo ay weak or wag tayong mahiya, sabihin na character flaw, hindi siya ganon. So we need to debunk also that mistake, no, na character flaw ito, sign of weakness. Baliktad, in fact. It's a sign of strength na ina-admit natin na we need help and this is temporary and help is always available. Dok, sa inyo pong pag-aaral, meron po ba kayong nakita na tumaas po ang bilang ng mga merong mental health concerns po sa ating bansa? Ito siya, Director Sheryl, may bagong nilabas na survey or data na nagsasabi, pre-pandemic noong 2019, mas mababa ang stress levels na nireport versus after itong 2024 na post-pandemic na ang stress levels ay mas tumaas. But this is in general, hindi siya sa Philippines lamang but global. And ang doon is number one na source of stress, which is of course nakakapekto yun sa ating kalusugang pangkaisipan kasi we might feel overwhelmed. Number one doon sa source of stress is finances. Financial and other sources of stress are family relationships, relationships in general, work, academics para sa mga kabataan, and other factors. So again, always naman siya, it's multifactorial na tinatawag natin. Hindi natin napipinpoint na isa lang talaga. No? But sometimes, patong-patong siya sabay-sabay, kaya mas lalo tayo na-overwhelm. Meron din po bang specific age range yung kung saan po mas marami yung mga ganyan pong cases? Yes. Ang nasabi doon is mas nagre-report, mas mas lumalapit sila. Kaya mas nare-report, mas meaning mas na-identify sila yung mga kabataan ngayon. Between the age of 15 to 25, around that age. So, meaning sila itong mga adolescents, early adults na yung papasok sa trabaho. So meaning, ito din sila yung group na digital natives na tinatawag. Na I think kaya din siguro mas parang mas aware sila kasi this age group, ito mga Gen Zs ay mas aware sila, mas they accept and they must report, they seek help, they reach out, ask for help. Kaya namo-monitor, kaya mas nasasabi na mas dumadami because they are the generation na mas aware and mas lumalapit sila sa mga mental health professionals. Doc, ano ba yung tamang approach ng family or friends dapat doon sa loved one nila na may mental health problem? Yes. Kasi 'di ba parang it's important how you deal with that person. Yes, correct. Correct yun, Asek Dek. So, for the family na may loved ones na non-judgmental, true,
ito ay mga totoong medical conditions. Medical siya, so hindi siya arte-arte lamang, hindi siya gawa-gawa lamang. And number two, let's always foster na meron tayong open lines of communication na hindi natatakot. Halimbawa, ang ating mga anak na lumapit sa atin to tell us kung ano ang mga iniisip nila. And number three also, dapat aware din sila kung ano yung kailangang babantayan nila, no? Or kailangan i-monitor for. For example, mga subtle changes ng behavior or mga actions ng kanilang mga anak or loved ones, kailangan aware sila. Kung dati, yung na-mention natin kayo na, kung dati itong anak ko ay palalabas, palabiro, usually pag weekend, naglalaro ng basketball, for example, tapos biglang all of a sudden nagbago, no? Yung kanyang gusto niya mag-isolate, hindi na masyadong nakikipag-usap, hindi na sumasabay sa pagkain, then we reach out. And, dapat kamusta, no? Dapat we normalize that na lagi tayong kamusta, we talk openly, kamusta ang araw, hindi yung, sometimes kasi nagkakasama sa dining table, pero nagsa-cellphone lang, hindi nag-uusap. So, kailangan we also kakamustahin natin ang bawat isa. Kasi yung that way lang na nangangamusta tayo, it shows na hindi sila nag-iisa kung sila ay may pinagdadaanan and there is that someone, loved one, na ready to help them and concerned about them. If hindi nga po sila ganun ka-receptive, kunyari po pagka kinamusta, kung bilang kaibigan po or parent, when is it the right time to suggest po na baka kailangan na nating mag-seek ng professional help? Oo, tama yun, Director. Kasi sometimes talaga, hindi pa sila, they are not yet in that phase na na-accept na nila na they need help. So, what we can do as the loved one or friend or support group is to reassure them na andito lang ako. So I'm here for you anytime. I'm a text away. Pwede mo akong tawagan any time of the day. Pwede mo akong gisingin kung kinakailangan, kung gusto mo, kung kinakailangan ng may kausap, tawagan mo ako. Reassurance na hindi sila nag-iisa sa kanilang pinagdadaanan. So another naman is express lang your concern. But again, at the end of the day, kung hindi pa rin sila ready to seek help from a mental health professional, we respect that. Of course, kasi baka naman so sobrang push natin, the more na hindi na sila magsasalita, di ba? Kasi they feel na parang ayaw na nilang mag-open up. So, let's respect that, but reassure them na andito lang ako anytime. I'm ready to listen and help. Tawagan mo lang ako. Yun kasi mga words na gano'n na reassuring ay nagbibigay ito ng comfort na hindi sila nag-iisa and merong help always available anytime kung kinakailangan. Doc, paano naman yung mga halimbawa, your family or loved ones na sobrang, they're living a very normal life, a happy life, when they're with their friends, family, but when they're alone, nag-iiba. Paano mo ma-identify? Or paano mo mabibigyan siya ng tulong if ganun yung yung nakikita nyo? Na they want to isolate, no? Pag Yeah, so dito papasok na ngayon yung that natin, Sir Dale, na we reach out even kung pag may subtle signs tayong nakikita na pagbabago. Kasi kung hindi naman siya the usual niya, na kasi nga palabiro, tapos biglang all of a sudden isolated, we give them that space. Kaya ang tawag namin doon ay safe spaces. We give them that space para they feel safe, no? Na lapitan tayo anytime. And we communicate lang na napansin ko lang na usually mas tahimik ka ngayon, let me know lang kung makakatulong ako or how I can help you. Yung question na, or yung statement na, andito ako anytime, sobrang big help na yon. Even if hindi mo alam kung anong sasabihin, the physical presence, in fact, kung may nakita ka na parang struggling, ayaw niya magsalita, but you are there physically, kasamahan mo siya, very helpful na yon. Kahit hindi mo alam kung anong words, in fact, ang sasabihin mo. Kahit quiet kayo together, but yun ang safe space na pwede siyang mag-express ng kanyang emotions without judgment, hayaan natin silang umiyak, kung hindi natin alam kung anong sasabihin, quiet lang tayo, or we can always reassure na nandito ako, or I will stay with you until we can find help. Basta't ang important kasi sa mga itong situation is safety. Safety is always the priority. Huwag silang iwanan. Lalo na kung nakikita natin na parang there is yung distress na or in crisis, huwag talaga silang iwanan. Better na samahan natin
or let's samahan natin sila hanggang makahanap tayo ng a mental health professional who can help. Would it be advisable po na ayain natin silang lumabas, yung para hindi nila i-isolate yung sarili nila? Yes, Director. In fact, kasama yun sa yung support system, role ng support system to make sure na kasama sa safety yun na we are there to help them also kasi sa coping kasi part ang socialization na halika or small steps lang. Baka hindi pa siya ready na yung crowded mismo. Kahit kayong dalawa lang, small steps, yung kayong dalawa lang, pwede kayong mag-gardening or kung ano man yung gustong gawin ng isang individual na nakakapagpasaya sa kanya, which we would know. Halimbawa, kung anak natin, halika, punta tayo halimbawa sa zoo, tingin tayo ng mga pets, ng mga animals, or painting, drawing, samahan natin sila, i-engage natin sila doon sa mga activities na they feel happy na ginagawa yon. Kahit slow lang, small steps, or gardening for some, or yung sa iba naman, yung mere exercise. Exercise, in fact, yung lakad-lakad kayong dalawa, can boost happy hormones already. So may mga activities, in fact, na mukha siyang simple, but it helps boost na yung ating natural na happiness hormones, like endorphins, pag tayo ay naglalakad, yung ginagawa natin yung mga activities na gusto natin. And yung iba naman is exposure to sunlight. It boosts serotonin. Kaya di ba yung ina-advise always is magpa-araw. So that's scientific kasi yun. Helps boost the level of serotonin, which is also a feel-good hormone. And then yung mere fact na may kasama, may ka-bonding, oxytocin naman yon, the bonding hormone. Kaya maganda yon na samahan natin. Kasi it makes one feel na we are loved. We are never alone. Hindi tayo nag-iisa. Doc, ngayon, Yes. undas, we remember our dearly departed. Ano po ba, Yes. syempre merong mga tao na sobrang dinadala na mabigat yung pagkawala ng kanila loved ones or yung Correct. iba nagiging guilty because iniisip nila sila yung naging cause. Ano po ba yung pwedeng gawin, halimbawa natin, for a friend or a family who feels that way to make them feel better or make them feel safe? Yes, oo. Very important yun kasi again, sometimes meron din, kahit na hindi ngayon, meron din tinatawag na anniversary reaction na related. So parang naalala natin sila, especially ngayon, unda. So number one is to allow them to go through the proseso kasi yun siya, Dale. Yung grieving natin, it's always a process. Wala siyang timeline na dapat pag 1 year, okay ka na. Walang ganon. Hindi po siya namamadali. Hindi. Proseso siya lagi. And sometimes, through the grieving process at yatawag, pagluluksa, pwede tayong dumaan sa roller coaster of emotions. Maaring accepted na natin, but bumabalik tayo sa guilt. We blame, sometimes we blame ourselves, we blame God, we blame our doctors na nag-treat, mga ganon. Normal yun. So, ang emphasize ko these are normal emotions na isang individual na nagluluksa or dumadaan sa grieving process. These are normal reactions at maganda na we are there to comfort, give support. Kung hindi natin alam kung anong sasabihin, the mere presence natin, that is very powerful already. Na we send that message na hindi sila nag-iisa through the grieving process. Doc, mensahe nyo na lang po o paalala para po sa lahat ng Pilipinong maaaring tahimik na nakikipaglaban sa kanilang mga problema patungkol po sa kanilang mental health. Yes, ang aking message to everyone is, again, it's okay not to feel okay. And kung tayo ay dumadaan sa mga crisis, challenges ngayon, and mga signs or symptoms ng mental health concerns ay let's accept it at know that help is always available. May mga tao na handang tumulong at hindi tayo nag-iisa. Meron tayong mga crisis hotlines also which are very important na maalala natin. Ang isang crisis hotline na madaling maalala is 1553. Ito yung sa National Center for Mental Health na maaari natin tawagan. Of course, confidentiality is always maintained. And know that all of our mental health concerns are temporary. Ito ay temporary lamang, kaya seek help, reach out. Hindi siya kabawasan ng ating pagkatao. Hindi siya sign of weakness ng ating character pag tayo ay humingi ng tulong from our loved ones, from our family. So it's okay to reach out, ask for help, and help is always available, kaya wag mawala ng pag-asa.
Maraming salamat po sa inyong mga paalala at sa inyong oras, Dr. Joan Mae Rifareal, ang President ng Philippine Psychiatric Association. Thank you very much, Asek Dale and Director Thank you very Cheryl. Thank you very much to everyone po.